connecting लागतं ते बरं connecting Ibu-ibu ya itu. Kasi tulungan mo ko. Dali mo ako sa ospital. Dapat hindi naman nila ako. Nalaman nila sinulog yung kwartang binigay nila sa akin eh. Ano na yan yung mag-ano na po yan? Pati ikaw, Rafael. Humingilit mo na rin yung buhay mo. Yan ako. Buhay namin ni dati. Wala na kaya para sa mga kanila. Diba sabi nila, patagdaan ko sa siyempre. Dito mo lagay. Para nakuha mo ka direct mic ko. Sa YouTube mo? Direct yan? Live? Sabi ko, pakita mo ka ko. Dito rito. At
position.
peklat. Wala na yung peklat. Yeah, Puro pala kayo Bibi, gandang hari pala yan. Puro kayo Rostov.
Inaampo pa nga ako eh. Bakit na naging babae yun eh? Sinaglutan ako. Siyempre, hindi bang palaban eh. Na ako may kasalanan, ba tayo naampo? Talagang gano'n mo yung repeto din. Ang sinabi nung, ang kasunod nun. Bakit eh? Tuyurin mo ang perimeter ng buong detachment area. Ano ba hinihintay mo? Yan! Huwag mo na naman yung churigan. Yun na ito. Access to the latest movies and shows on Prime Video. Only 60 dirhams monthly. Try it free for 30 days. No buffer, no buffer. Salamat sa oras ko. Pagkakalitan mo sa papakita. Huwag mo pababayang maligo yan. Baka malulot. Inuulit ko kayo dyan. Maraming salamat sir. Kaya masabi niya, hindi sa mga kaibigan natin batang gusin. Nakakadibig po! Ito, po. Pabilangan ito, Ketty. Yan sa gitna ko lang ano to. Isang... Mista, di ba tumamsa? Ano? Ha? No, sige! Pasok ka eh! Sabi niya, pag-uwi mo, ugali mo na rin. Ako ito, pasok ko dito eh. Pero, ako na hindi ng dispensa. Ako matasma. Linda. Linda, napakaganda ng pangalan ng mga dalo dito. Bahala ka. Para na ako. Ay, dito muna ako. Yun ang aking tamang ng babae. Buddy, nagabihin tayo. Baka mapagalitan tayo dito. Ang bus. Alam mo si kapitan ako. Kailangan na sikasuhin yung mga tao ko. Baka sugurin yun. Hindi nila kaya yun pagka sila lang. Kailangan. Alisan ka. Hasta la vista. Tired niyo. Oh, Sonia! Hey! Hold on! Give the chick. Thank Go you. on! Carry on! Follow me! Attention! Welcome to the dying area. The scene is not a picnic ground. Sinyete! Ano yan? Pera. Sino sa inyo may dalang pera? Pera po siya. Ano gagawin niyo rito? Masusugal? Ha? Saan yung pera? Pera! Yo! Pera! Bali, mabait to. Nasa may ila ko. Bahay, wala. Bahay lang yan. Ang mabait. Wala. Bali, sa tagal naman natin. Ginawa. Bali, marunong ako tumingin ng babae. Sa itsura pa lang. Naiiwian ka lang. Naiiputan ka pa. Dito. Dito mismo. Diyan ka naiiputan.
all of you. Yes, sir. Okay, Bukas pa kuya, masakit yan. Kasi Hindi kinarating na namin eh. give me 100. Push! Ikalaban! Dahil sa sobrang tapak, kayo, naglalaban. Biktimahan na kayo ng ulo. Iliban! Lahat kayo may mga kulitik sa utak. Yung silbi mo. Naupisan mo rin eh. Ito tayo. Ito kaya, pakakarin ko. Kamatay! Nagpulapula. Atapat na kayo para yung may ulo. Continue! Ah! Continue! Give me 200! 200 yen! 200 yen! Hey! 200 now! Hindi pa ba kayo nagsawang pumatay ng sundalo? Ano pa ito? Hanggang sa dumating ang mga kasyal. Ngayon, nakasaan ang kapatid natin mga Muslim. Hindi ba sa kundukan? Sa kapatayan, pinamumugaran ng mga doyong kasyal. Ngayon ang sagutin mo ko. Nakasaan ang karapatan na marami ng dugong dumating. So, paano na natin ito? Na nagbibigay ka ng dugo. Meron pa ba tayo pagkakakas? Na sa parang hakbang ay hindi kakakas ang dugo mula sa dugo ng mga Kristiyano at dugo ng mga Muslim. Wag! Hindi sila pumalit pa magkakulakan. Hindi nyo ba nakikita? Mahal sila ng mga bata. Oh. Nakaka! Naubos sila. Naubos. Salamat. Oh. Sige kaibigan. Mahilig ka. Ako nalulupit sa inyo. Kaibigan, magbilang siguro. Yan naman ang hindi totoo. Eh bakit hindi? Ang tagal-tagal ang humingi ng baso. Ay wala pa rin. Apat na ako. Wala pa po namin ito. Ay paano yan? Kapatid. Lahat kayo?
Kami lang dalawa. Okay lang po. Ano pa lang ako sa kanya? Ayan, di ba bakita yan? Dalawa na yan. Ang bulbo ko yan. Tagal na, ilang oras na yan? Kasi sabi ko, ate, dahan-dahan, masakit eh. Magkano yan? Ganyan. Baka ganyan ang gusto nila. Di ba? Sino ba yan? Ay, si Ana. Ano yan? Nagmay ako, mga kita ako gusto. Sigurado. Halaman, bukay-bukay na halaman. Ay, ako nga. May bayad po. Ha? May bayad. Saan pa ako? Ano yan? Oo. Sakit daw yung anak niya. Tapos, nag-message siya sa akin. Sabi ko, "Bay, tuloy ka, nandyan ka na sa mga." Yaman na ako na Si Vice President naman, Oo, dami ate, dito. ate. Alam nga din. Ang ganda nung katulong niya. Sabi ni ko, iniwanan kami ng Ewan ko kay Lisa. Sabihin mo na din ako sa akin. Ayun sa may bintingan din ng Dem, center. gawan to. Hindi pa tayo nakasalamat tayo. Stop na. Alam naman niya yun. Gawan talaga. Tapos bigla na lang yung iniwan niya. Nanganak pa daw yung pamilya natin. Diba? At yung nakasama pa namin. Tingnan mo. Pero ako wala na gano'n. Hindi ba? Kung tinulungan din siya ni Maura. Si Maura, ilan ang si Maura, diba? Sabi na naman. Tapos, kaya pala yung madali kasi meron na siyang malipatan na kay Jenny. Iwan din yung pangalila ng Jenny. Pero hindi ko alam. Kapag sabi nito, sabi ko, paano yung pagpakan ng record? Sabi ko, iwan lang yan. Kaya niya ako ng lawyer. Ako lang pinakbayad. Iyakan, may pakinggaman din. Iyakan, iyakan. Mga gamit niya doon, hindi man din. Sabi ko sa kanya, baka naman sino siya sa luwa. Kasi ang beses ko kita ako nauwi lang sa isang buwan. Babayad sila kapit sila sa isang buwan. Hindi na kaya ano sa 50. Tapos pag umuwi pa doon doon, hindi na pala nila. Binibigyan na niya. Sabi niya sa amin, alam mo, basta ng tango. Tapos yun pala, marami naman pala sa mga kaibigan. Kaibigan na dati, away na naman. Sila lang. Yung kasama niya dati, di ba dalawa na sila? Explain niya. Diba sabi ko sa iniwanan ako nga rin. Usapan namin magkita kami tapos magbayad siya sa akin. Iniwanan niya ako. Yung pala, sabi niya nandito na ako buwak lang. Yung pala nasa likod lang naman ako. Ay, hindi ako binayaran. Sabi ko, paano pala kung hindi ka dumating sa Tunisa? Maglakad ako. Puntang pag-Dumayra. Sabi ko, inawa ko na naman siya. Hindi ko humingi ng tawad. Hindi ko pa siya tinext na. Teresa, grabe ka naman. Nag-usap na nga tayo sa hapon na, Ate, huwag ka nang magdala ang pagkain. Ano yun? Ito ka rin kaya. Wala naman, hindi ko naman yung kapatid sa akin, sumingin na siya yung kasi wala na siya doon. Doon, magsingin lang marinig na bilagan ng kapatid. Ayan. Sabi doon, ayaw pumasok din sa dinig-dinig. Ipasok ko sana ng bahay, te. Lutang sa mga ayaw din niya. Gusto ko na yung message lang. Malaki daw kong kita. Tapos, pasok ng passport niya sa ulang ng asikuan. Pasok ng passport. Pasok na din ang English ID niya. Kasi di pa tayo nila tayo naman. Kay 3 months lang naman pala daw. Yung visa ng Chinese. Nakalagdalag siya ng Chinese. Trabaho na sa dito. Naging kaaway pa rin magaling ko. Pinaalis niya. Ayaw pa na sila kamayan. Nagbalit na. Nagbalit pa rin. Visit to San Pedro. Sabi ko na rin. Bayad lang. Sabi ko sa niya din sa isa. Visit ko sa passport. Si ano, si sabi ni Jenny, Ate, ano ba yung friend mo? Wala naman palang magbayad. Sabi ko ng Jenny, Jenny,
Nag-trip mo siya dyan tangkap. Dapat kausap mo. Kasi kaibigan ko nga yan. Hindi kasi sabi ko sa'yo na wala na yan sa company. Minsan ko lang yan siya nakilala. Nung nasa company sa mga, hindi ko yan nakilala yan. Kinuha lang niya yung number sa akin. Pero hindi niya sinabi na limitan na pala din sa'yo. Sabi ko, isipin mo, tinakbat mo. Tapos ngayon, nag-uusap kayo. Wala ka lang makayan. Ba't ka naman makayan doon? Okay lang sa'yo na hindi mo na mabayaran buwan. Ay, hindi ate. Okay lang naman sana sa akin. Kaya ako siya pinagalitan. Kasi gusto nga sana din ipasok. So, paano ko lang direct na ipasok? Ang gusto ko, ipasok ko siya. 3,000 ang sahod. Para, yun na nga sabi ni sa akin. Para, wala man lang magbayad ng ngayon. May asahan ako kahit patamin ko siya. Nung si Dini lang din, wala kita, alis na lang daw siya. Nagalit ko si Dini, sabi ko Dini, ate, English na mayroong titira dyan, pero mayroong hindi kita. Kasi sabi mo, naawa ako sa'yo. Dahil hindi ano ka, sakit anak mo. Tapos ngayon, lalayasan mo na lang yung ano ko, yung ano ko, kung alin katapusan na nabayaran mo na. Tapos wala ka pang pambayad. Sa inis lang ni Dini, sabi lang Dini, sige, lumayas ka na dyan, pero bayaran mo 50 kada araw ang bayad mo. Kasi nalaman din din, mayroon pala siya pinatira daw na kasama. Hindi daw pinaalam sa kanya, wala din bayad. Oo, hindi daw pinaalam. Sabi niya, isipin mo ate, hindi niya pinaalam na may kasama pala siya doon. Ha? Isa din kasi kaibigan niya. Pinatira niya doon na walang bayad. Kabayan niya, wala din ginaw. Inakit, nag-send siya sa akin, dinig na ng picture. Nung sabi niya, ate, nandito na ako, oo, nandito na ako kay Dini, nandito okay na kami. Sino niya, dalawa sila, hindi ko naman akalain na kasi yun ang naman usapan ni Jenny na titira siya doon. Ilan tayo, hindi ko naman kilala yung kasama niya. Sabi niya, kang maingay ate ha. Yan, okay kami. Nung nagkagulong na sila, pinagalitan na siya ni Jenny, wala akong alam. Nakakaso ko ba naman? Galit sa akin. Sabi niya, ate, nagsumbong ka kay Jenny, sanumbong mo ako kaya pinaalis ako. Sabi niya sa akin, di mo man lang ginala ng totoo. Tuloy-tuloy talaga yung gusto mo sa akin, hindi pa ako nakaporma. Nag-message ako sa kanya. Sabi ko, ano yun dahil? Kaibigan, binak ako agad. Sinundan ko siya sa GC, kinapisip ako eh. Sabi ko na Teresa, talagang ka lumipat ka. Kaibigan ko, hindi ka nagsabi sa akin, hindi ka ko. Iniwan mo ko, wala akong alam sa problema niya yung dalawa. Kasi sabi niya sa akin, nagsumbong kay din, hindi mo man lang inalam sitwasyon namin dalawa. Kung bakit ko siya iniwan doon, ganun siya agad. Sige, taka ako, ano bang pinag-usapan niya ng Claude? Sabi lang naman ng Claude, iniwan ako kayo dito, hindi ko alam kung saan siya napunta. Sabi ko, makalatin siya kayo dito sa kaibigan ko. Kasi kanina umaga, siya lang, number. Nirapatan niya ako dahil, hindi pa nagising na ako kasi nag-release kami doon sa bang nilipatan. So, hindi kami nagkasya na doon. Sabi ko, Hindi mo nabigay yung number mo, hindi sana lumakipa. wala naman din akong alam din. Basta lang niya na hindi ni ate. Hindi naman number ni Jenny. Actually, noong nakaraan, hindi, kasi nung nakaraan, nung nandun na sila, sabi niya, ate, parang wala, sabi ko, dahil may trabaho wala, na wala ang ate. Eh sabi ko, kung gusto mo lumipat kay Jenny, pwede kang makalipat. Pero ang gusto kasi ni Jenny, bigyan kanya ng trabaho, marami siyang makakilala. Pero, kailangan doon sa kanya natakan. Ang sagot niya sa akin, ay hindi ate, kasi ano, nakabayad na kami dito, sinungaling sila yun, na nakabayad na daw silang daw doon sa inapangan. Yung pala hindi pa sa dito, maghati na daw siya. Eh, kaya, sayang naman ate. Sabi ko, ay hindi papayag si Jenny, kasi hindi ka nabibigyan ng trabaho, hanggang hindi ka doon makupakan. Sige, gano'n na lang ate. Kaya nga, yung nakaraan din ko, hiningi na niya yung number ni Jenny. Ang buong akala ko naman, hindi naman siya magsabi na lilipat doon. Ang buong akala ko, nakausapin mo niya kasi gusto mo niya nakakuha. Kasi wala kayo na pinagawa, substance lang siya. Tapos dalawang araw ko na nalang, hindi na siya doon sabi ni Claude sa mga. Wala na sila Teresa rito sa impahan namin sir. Wala, hindi na ako. Yung mga gamit ko kanay mo doon. Ano, ganun pa. Tapos hindi rin siya nagsabi na hindi rin alam ni Flor na hindi pala siya mabay na rin ang pinipahan. Ang sabi ni Flor sa akin, sabi ko kasi sa kanya, sige kahit wala akong pera, bayaran ko muna ng buo. Pag-uwi ko dito sa Sabado, hintayin mo lang ako para yung sabi ko sa salamat.
pala, bigla na lang daw. Tapos Para Oo. hindi makabayad. Oo, tapos ang nangyari pa, ang mga gamit pa niya, naiwan mo. Kaya nga nawala daw yung pagkakamit nawala dito. Ang klaseng gamit na nawala daw pag yung complain na isa na lang daw naiwan. Sabi ko, sino kumuha doon? Yung kami lang naman dalawa. Wala pa silang ibang ano doon. Sarado pa ba yan? Sarado. Tapos, lumipat na doon dito niya. Magalit na nga siya. Magalit sa kanya. Bakit ito? At pinaalis din. Pinaalis din sila ng lino. Hindi mo man lang pinuntuan ako. Si Dina sa Tinto Chini. Si Dina sa Tinto Chini. Ano to? Bakit nagmukha ba si Decirisa sa akin? Kung ano-ano daw sila ko sa'yo. Ay, nasabi ko ako sa'yo. Sabi ng Dina. Actually, ate, wala. Pinaalis ko sila. Siya may kasalanan. Ginawa ko rin kung ano ito. Layasan niya ako kasi wala daw siyang panglayan. Eh sabi ko sa kanya, bakit mo ako iwanan? Na imbis, mayroong upa dyan. Hindi ko tinanggal kasi pinagaling din tapos nag-aasas mo. Bayaran na. O sige, ginawa niya hotel yung aking bahay. Sabi ko, ako man yung blinig niya kasi daw, kaya daw siya pinagalitan dahil nagsumbong daw ako din. Wala naman alam kung hindi siya nagbayad doon sa dati nilang nagbayad, dahil walang sinabi sa floor, dahil hindi niya alam, dahil dito lang ako sa floor ng time na yun. Nalaman naman sa floor, pinap niya ako waited. Nalaman niya floor siya sa Sabado. Naku lang, kung bakit pala doon. Binig mo. Sabi niya po, Sigurado nung pinilipatan na naman ito. ito na nga. Ito na nga din. Hanap na naman yung wala naman doon yan. Nakalipat ako sa mas tapat. Ganito nasawa na sa akin. Kami na sa ate, nasa tapat lang din siya ni Jenny nakaupa. Miss Vincent na siya, kasama ko yung harapan niya. Alam ko, tapos, ang ina ko, sabi ko din, hindi na kami alam na din. Hala ka. Maganda yun. Kitang-kita. Ang bulak-lak. Ibubuka ang bulaklak. Magpangalan ako ulit dito sa kanila. Sabi ng magawa ko, ano na nangyari sa'yo? Anong design ko yung pala? Ikaw na. Isin sa amin na. Sa Saan mo po? Wow. Kita-kita. Yan. Kung sa dibdib nyo, kailangan magkuhan na kayo. Ay, hindi po, ayoko po. Hindi, wala po kasi akong dede. Hindi naman Kailan kailangan dito dito to. Ay, hindi po pwede lang yan. Para lang po yan. Pwede po yan. Pero Maganda lang yun pag may mga malalaki pera. Ewan ko buhay ko yan. Maganda. Malaki. At least flower. Kulay. No? Sakit? Minadyo ka ni Kuya. Magaan ang kamay. Hindi masakit. Ni Kuya. Magaan ang kamay. Hindi masakit. Pero maganda. Sakit. Ikaw, Kuya, ikaw nakalakad naman. pa ba? Oo, isin sa amin. Ah, Nakalakad pa po ako. Kanya ko naman. Alam mo nung hindi makalakad. Ito, 300. Sabi ni Kuya, yung kulay na gusto niya is Black. Ayan, ganda. yan, 100 yan. Pinormord ko na kay ano. Sino yung pangalan? Si Ana. Ana. Si Ana. Hindi pa niya nakita, hindi pa yata na matin sa bahay. Ayun lang, ayun na, nag-type. Isinin mo na dahil. Maganda po ba, sir? Yeah, promise. Maganda. Yes, ano. Kasi puti ka. Yung mga nag-live na po kanina eh. Sabi mo, maganda naman. Pero pag ganyan ako dito ako masay. hindi, May peklat po kasi ako Ah, dito. tinakpan Hindi nyo. pwede may peklat? Hindi, Tinakpan niya. tinakpan ko. Tiis. Ako din. Kaya Gandang- dito kay may may Gandang peklat. tiis talaga pag gustong magpaganda. Dito. Oh, gusto mo, Kaya, tapan mo din ito. eto rin oh. Dalawa nga po Ah, yan. At least may design na. May piso po ako dyan. Oh, Ako sabi di, mo, kaya piso. dito kay may peklat din. design mo na. Oh, yung sa kanya muna, isilin ko una. Dali lang yan. Black color kaya. Alin, yun ba yung papangalan? Sa kanya muna ito. Ito, pero ito ang sa akin. Yung mother and son. Ah, Ito siya ate dati. Kaya dyan siya. Maganda din yung kanyang klaseng trabaho, no? Kasi kahit pa paano, dito lang. buwet pa. Magkano yan?
Sinin mo na dahil. Patingin nga. Ah. Yan lang. Tama yan. 100. Black color. Dito na din. Tapos, kay Rose, dalawa bukas kay Rose. Ganito din kay Rose. Ano, ganyan, oh, pero pangalan niya at anak, mga anak niya na initial. Mga initial lang. Mga initial. Sabi nga ng anak ko, ma, maganda sana yung ano ma, yung initial daw. So, sige lang, gusto ko na pangalan talaga. Tapos, ano yun, nickname mo yan. Yun yun, nagpaalam mo. Saan naman po ko eh? Ilang gano'n ulit ako? Wala, pero ganahan siya na magpatato, kaya akong gigalgan. Pag uli na lang ako daw. Naman po siguro na sa Pilipinas. Naa. Kailan Pero kung mahal nasa sa Pilipinas na Pilipinas, ka, hindi na tayo pang inayang ka na kasi wala ka nagtrabaho ka Oo. doon. Kaya, Dito kapag may trabaho ka dito. Next month na lang daw si Ana. Wala siya. Wala Tagal siya. na. Matagal ko na gusto magpatato. Pareho tayo. Ayan, first time to. Ang laki ko naman. Bakit ka natatakot? Kaya masakit ka. Pero hindi masakit, no? Hindi naman pala. Kaya naman pala lang. Kaya, baka-addict daw. Sabi nila, kaya na-addict tayo dahil. Siguro no. Kami tayo, first time to. Sinabi nila na Ngayon, dito. mas masakit Ano dito, yung, te. Promise. Oh, Mas napapaiktad ako pag dito na siya sa part na kinakailangan. Dito sa may buto, okay pa eh. Kaya ko pa eh. Pero yung dito sa may laman, napapaiktad ako. Patay, buto may laman pa naman. Akala ko dati sa buto yung masakit kasi hindi siya. Oo nga, yun nga ang pagkakalam ko dito. Mas masakit yung mga O baka may magic lang may kuya. May magic ni kuya. May magic si kuya. May magic. Yung Para nakikita ko, maka- umiiyak eh. Para magbalik-balik tayo. So, nandito naman ako. Sabi na sa ano nangyari na? Ang limit ko yun kasi malaki eh. Diba? Tapos may ano ka. Dito? Tapos may ano ka siya. Dito ba? Ikaw. Dito, gusto ko lang. Bago lang. Ating gana. Hindi ako magigaw, maganon lang. Nandito man siya. Hindi ka eh. Kasi dito pa lang tapos alam mo isa na iiwanan ako ngayon. Kasi galit naman daw dun sa kasama niya. Dahil ang gusto daw niya, STI sa Kasul. Ito lang ang kasama niya, ayaw daw magkinato kasi hindi nila sumama nila doon. Sa labas siya kumakain kasi ng oras sa baho kita niya. Kasi wala daw siya nakikita yun. Anak na naman daw sa ano. Sabi nito, anong talaga siya? Walang naman din tapos, isa natapon niya nasa labas niya. Tapos, pasok na yung passport, pasok na yung kama. Hindi na i-receive. Iwan mo ko dito. Kasi malamig ko dito. Hindi, mas masakit daw sa laman. Ha? Sabi niya, mas masakit pagbanda sa Siya, laman. hindi man siya masaktan. Rumat naman. Iwan ko lang kasi dito. Masaya saan? Wala. Oo. Sa wong sa'yo. Madalang sa Sa'yo, dito man tayo na last. Saan yun tayo? Yeah. Saan? Pag-pakis ka para makita. Ate. Pago lang muna. Sinasabi ko lang. Yeah. Iwasan ka na ayos wala. Kaya na si kuya. Rest ko na kayo. Sige. Ano yung design na yung... Nandiyan na, sunod na sana. Mula sa GMA Network Center. Ito ang 24 oras. Black color yan.
Magandang gabi, Luzon. Magandang gabi, Visayas. Magandang gabi, Mindanao. Ay, kay Kuya. Makamintay kay Kuya. Ang naranasan sa ilang bahagi na bansa sa nakalipas na mga tahal, sulat na lang sa nalulugan ng Cebu. Ayon po sa Office of Civil Defense sa Region 7, abot sa 15 barangay sa region na naapektuhan ng mga pagbaha. Sabi ng Pag-asa Visayas, ang ulang bumuo sa Cebu ay lagpas sa kalahati. Hindi ko ganyan sa saver magkano. Oo, kaya na, dalawang beses na urong-urong ang flight. Kaya at least na, nasa Manila na sila. Oh. Ayun. Hindi magkamayaw ang ilang taga-barangay Mampang sa City nang makita ang lalaki Schedule yung flight. Ay, ngayon siya dumudugo, no? Kuya? Ito, nagdugo siya. Dumudugo siya. Ay, dumudugo talaga yan. Kaya nga, kanina hindi siya nadugo. Ngayon mo lang maramdaman yung ano. Aming tungkol ng malakas na agos ng baha na iitutuloy ng dalawang residente. Hirap din itong madaanan Kuya, ano ba yung nilalagay dito na sa plastic? kabilang bahagi ng kalsada. Twinkle, hindi na. Para mas madali mag-grab. Paano na pagdi na pagdaan sa permission baha sa kalsada nito sa Pandaon City. Yung UC din ba yung binili mo? Sa nagpas bayuan na baha. Eto, kuya. Oo, kasi Oo. ilalagay ngayon? Hindi, naglagay na. Sa gawa naman ng rescue operation sa bayan ng Anda sa Bohol dahil sa tagbaha, 10 pamilya ang inilikas mula sa barangay Candamo. Ayon sa Pag-asa, thunderstorms na pinaitik ng low pressure area ang nagmaulat sa ilang bahagi ng Visayas. Mismo ang low pressure area naman ang nagmamulan sa Bicol Region. Hamon tuhod ang baha sa ilang lugar sa Iriga City, Camarines Sur. Ayon sa Iriga CDRNO, madalas magka-flash flood doon tuwing malakas ang ulan. Thunderstorms naman ang nagmaulan sa ilang bahagi ng Luzon at Mindanao. Gaya ng naranasan sa Matalang Cotabato na balit ng baha at putik ang daan kasunod ng pag-ulan. Pansamantala namang isinaral sa mga motorista ang ilang lugar sa Lagao at Mindanao dahil sa landslide. Apektado rin ang mga magsasaka sa Kasipuran Aurora na nagdispurgang dawa. Ang mga sakahan, sinigang ko na natulong 24 oras. Umabot na po sa 6.4%, 6.4% ang inflation rate nitong Hulyo, pinakamabilis na pagtaas sa mga presyo ng mga bilihin at servisyo sa loob ng 3 taon. Ramdam na yan ng ilang mga Pinoy na hirap na sa pagbabudget kahit sobra na ang pagtipid. Nakatutok si Salima sa Trump. Sa taas ng bilihin ngayon, baka mas mura ang bumili na lang ng lutong ulam. Saan ilalagay itong ano, mother? Ayon kay Maribel Mother. Vidal. Pero, Dito lang sa, parang sa, ano ko, sa wall tapos dito. yung paborito niyang karinderya, nagtaas presyo na rin. Yung 100 na budget mo ng dati, ng buong paghapon, siyempre hindi na siya kasya ngayon kasi yung ulam nasa Ang pinakamalalaking balita ngayong Sabado. US Secretary of State Anthony Blinken nagipagtulong kay Pangulong Bongbong Marcos. Ano na naman ang pag-usapan? Rider, dinaril na. Ninakawan para motorsiklo. Mag-asawang senior citizen nasawi matapos makat sa sunog sa kanilang bahay. Sa Aurora, Cabao, pinagtulungang kitang sa lugar ng Samba. Sa gitna ng masamang paruhot, Bustos Dam dahil sa kawalan ng tubig. Nagat Dam, susunod na rin. Sawa ng habulumano ng mga residente bago mapatay. Patapong mantika, pwedeng gawing bricks? At the good vibes,
boarding pass ng magbabarkada. Nakatarpulin. Korean star Chow Yun-Gu at ilang miyembro ng Super Junior nasa Pilipinas. Huli ka, samantalang pinabato ang malapitang pagbaril sa isang lalaki. Sakay ng isa pang motorsiklo ang salarin na may kasamang naunang kumausap sa biktima. Ang ito pang detalye ng tupan, mamaya. Magandang hapon po. Nagkausap po ngayong araw sina Pangulong Bongbong Marcos at ang umalaw na si US Secretary of State Anthony Blinken. Bukod sa pagpapalakas sa ugnayan ng Pilipinas at Amerika, ilang top issue ang tinalakay ni Marcos at Blinken. Nakatutok si Marcos Gonzales. Sa gitna ng mga pinakaharap ng problema at hinuwaan sa iba't ibang panig ng daigdig, mahalaga raw ang ugnayan ng Amerika at Pilipinas. Ipinunto yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pulong kay United States Secretary of State Anthony Blinken sa Malacanang kaninang umaga. Maraming issue raw na lumabas nitong nagdaang linggo. Nagpasalamat naman si Blinken sa pagtanggap sa kanya ng Pangulo. Kasama ni Blinken sa pulong si U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson. Ang maganda rin ang ano ni Marcos sa Kabilang sa pinag-usapan ang mutual Ba, sa FW, mabigyan na yan Pilipinas dito at ah. Amerika. Sa first call na niya. Ha? Oo, mabitang love na ano daw, bayani sa Oo. Charge. Hindi ko pala na-save yung huli. Manhingi ka. Hingi na lang ako kay Kuya Jun. Kuya Jun, pwede mahingi ng video? Sige, transfer ko mo. Salamat po. Perfect ka. Nagpahayag naman ang Amerika ng commitment sa kanilang pagtulungan sa Pilipinas sa iba't ibang aspeto. Langgam. Pakita mo tayo. Tatlong ano lang sa kanya, simple lang. Cute lang sa amin. 6 years na pala. Naka-second one ka na. Hindi sa huli, sabi ni Blinken na nagpapasalamat daw ang Amerika sa pagkakataong makatrabaho ang Administrasyong Marcos. Sabi naman ni First Secretary Trixie Angeles, Pwede naman kasama nililog. si mga Mas mabuti nga wala kang load. Sinabi, hindi mo mabayaran eh. renewable energy, paglaban sa climate change, ang Ang hindi mo kasi mabayaran dyan. Pero mag-apply ka man lang ng ano. Kung hindi mo mabayaran mo basta i-apply mo sa SS. Pero pupunta ka, tinanong ko pa kanina kung in case na mag-loan ako. kasabay naman ang pagbisita ni Pupunta ka pa ng ano? nagprotesta Ang basiba sa akin. bagong alias ng mga kabayan dito sa Las Maynila. Oo. Sa ano nila naman, Blinken at Marcos Dito ba? ay dapat matiyak na para sa Apply pa daw ako ng Ano ka pinapili ko kasi mo? tutol pa rin sila sa Visiting Forces Agreement o WFA na ang nila ay hindi para Pero ang sa patulog, madali lang. interes Sa ng West bayan. Pilipinas namin. Nasa Gonzales, nalito, 24 oras. Ilan ko na nga lang sa May dito. inaasahan po kayo bagong robot sa presyo ng ilang produkto ng petrolyo sa Gawin mo na po. sa forecast ng heat oil, 2 pesos sa 22 pesos. Pinatingnan ko na lang. Hulugan ko na. Ako na Ang maghulog. posibleng ibaba ng diesel. 1 peso at 90 centavos, 2 pesos at 10 centavos, kada dumaan sa gasolina. Mas malaki ang tansya ng ibang oil industry source. Parehong 2 pesos at 10 centavos at 2 pesos at 50 centavos ang posibleng bawas sa diesel at gasolina. Bago po ang inaasang pag-alawin ng presyo sa susunod na linggo, siyam na beses nang nag-rollback sa gasolina at labing
Yung nararamdaman yung sakit. Mawawala bigla. Sakit na. Nararamdaman yung sakit na yun. Ano ba na yun? Parang nagasgas. Parang nagasgas. Dalawa ang peros bukas. Si Rose, Dalawa saan? Saan banda? ganyan sa'yo at saka ganito din. Pero kayo. May pupunta bukas. Hindi ka naman. Kaya pala po po yan. Wala na siyang kanya. Kaya pala hindi na siya mag-work. Naman. Maganda talaga pag mayroong nag-skill. Skill ka natin. Wala eh. Dapat pala nung nagpa-package ako eh. Dalawang senior citizen na mag-asawa ay nasawi nang matap sila sa sunod sa kanilang bahay sa Las Piñas. Nakatutok si Dana Tupo. Tulong-tulong ang mga kapitbahay para makabili ang mga responde ng mga bumbero sa nagtutulong sa bahay kagabi sa pier kung saan Malasados, Las Piñas City. Ayon sa ilang kapitbahay, bago ang silog matari kung sila nang nabasa ng salamin sa bahay. Doon na raw sila tumawag ng tulong. Naapula ang apoy na bago pang halos isang oras. Sa kasamaang palad, ang traffic magkasamang senior citizen na nakatira sa bahay. Kalaong na nakita ang kanilang mga labi. Kilala ng PNPC ng crime operatives na sina Rolando at Hortensia Tapiso. Nakaligtas naman ang alaga nilang aso. Inaalam pa ng mga fire protection ang sakit ng sino. Dahil natin po, nakabutok, 24 oras. Susunod na baon, itinawid sa lumalabas ng puno. Giblat, tumama sa labas ng White House sa Amerika. Tatlo, atay. Kuya, yung sa akin na pangalan pala ng ano ko. At magkakaibigan, first, Wala na pangalan mo. Ha? Ganyan na. Hindi yung pangalan. Oo, papalitan. Papalitan. Ay, laki, ganyan kalaki. Ikaw, pinapin natin mo. Kasi kung maliit ko. Yung sa ibon. Okay naman yun eh. Yung sa ibon. Okay lang. Lagyan, okay naman. Ha? Okay na yung ganyan kalaki. Oo, okay lang. Walang pangalan. Walang pangalan. Ha? Plain lang. Walang pangalan. Wala. Meron na to. Nakaano na kaya. Unity eh. Internal na niya. Eternity. Endless love. Iglap sa asawa. Yeah, syempre. Ano ba yan? Sa kanya, ako nag-asawa niya. Anak niya, nag-iisang anak niya. Ha? Akala ko, nag-iisang anak niya yung pinatawag. Isa na initial. Jim. Anak mo? Anak at asawa ko to. Akala ko kayo mo. Connection na sila. Eternity. Ano sa'yo yung sa akin? Isa lang ba anak mo eh? Isa lang. Ilang taon ka na ba? 39. Marami ka pang yan. Isa lang ko eh. Nanari ang banak. Sugod na punta si Tana. Isa lang. Isa lang eh. Kung nanay mo dayong sa dapat may ato pa nag-anak marami. Mo gani anak ko ay pahibawan ba. Pusot-pusot. Tanawa mo ako pero naghirap na lang isang hirapan lang. After 1 year, mga 1 year and a half, may anak na naman ako. 3 sunod-sunod. At least yung mga sunod ko kayo. Pero susunod, grabe naman. Hirap naman ng sunod-sunod ko. Hindi na makataon. Naiintindihan ko mga maganda sa ako kung pwede natin balikan ang aming SSS wala dyan Ako teka eh. 2 years na lang kulang para mag 10 years ako sa SSS. Pwede na ako mag-pension. Ilan lang kalit.
Tapos yung pangalan ng pangalan. Ito, inano ko, Gentex. Pero nakaano siya, Carcel. Ganyan din. Ito, ang gusto ko lang. Ito ang Gentex. Sino mo? Ano kulay sa'yo? Ha? Init ka. Maglakad ka or taxi? Wala ka muna sa imo eh. Imo eh ba? Pangalawang labas ko pa lang ito eh. Ah. Saan ka galing? Dubai lang. Sa ano, sa Villa. Ah, di ba saan ka galing no? Ah, cross country ka? Hindi. Hindi ako nakabalik ng mga yun kasi doon na ng pandemic. Pero matagal ka sa Dubai. Ano pa lang? 7 months. Ah. Saan ka nagtrabaho? Doon malapit sa may local clinic. Sa bahay ako sa Tagalog. Dalawa kami doon, ang pinsan ko. Yung pinsan ko. Pero ibinsi ka na rin. Ano, parang agent siya. Direct, gano'n, direct. Nakano sweldo? Ano, 1.8 tapos may allowance kami na 400 sa food allowance. Monthly yan. Monthly yan. Dalawa. Ako, malupag. Yan. Tapos ang inaasikaso lang namin doon si ang babae tsaka yung anak na babae, 15 anyos. Ako kay Amo. Yung pinsan ko doon sa anak niya ng babae. Yung isang niya anak na lalaki, sa yung nurse na dami. Po? Ay, hindi naman. Hindi. Siya nga, sabi ko nga, oo, ano kasi siya, hindi siya yung Muslim na ano. Hindi na nga siya nag-aabay. Lagi siyang nag-gym. Tsaka siya kahit wala siyang trabaho, dami niya pa rin kaya. Yaman kasi nun. Siguro na yung tatay niya kasi ate, yung tatay niya, yung tatay niya, siya yung unang nagkaroon ng bahala dito sa Dubai. Nakatawid ka po ng Nasa history na rin ng Dubai. Tapos ang dami ng mga building dito, tapos marami silang company. Mayaman kami. May company siya. Siya yung president pero hindi siya pumapasok. Pero sa siya. Yung ex-husband niya, vice president. Pero hiniwalayan niya na. Dumating ako dyan, wala nang yung asawa niya, balay na sa yung nagkakaabala niya ngayon, araw-araw, mag-gym na mag-gym. Tapos nag-aral siya para maging instructor kasi balak niya magpalit bukas ng bukas ng sarili niya. Kaya nag-aral siya. Eh sa Monday, pupunta sila ng LA siya sa New York. kaya open na siya kasi ano na siya sa mga Saka ano talaga siya dito, saway talaga siya. Gusto siya sa mga kapatid talaga siya sa yung mga Yung mga anak nga natatawag ka minsan intindi mo nakikita ko. may bisita. Gagaganyan na. Oo, marami talaga sila hindi Muslim, tao sa Jesus Christ. Nagagaganyan na sila. Kasi nga, di ba nag-aaral sila sa international, tapos certified and treated art collector of the Pink Library as far as hindi na talaga, hindi na sila naglalagay man lang dito sa buhok or abanyo. art curator. Ito siya, ano siya? oo, yun ang lokal Pero sila hindi, ano na sila eh. Kailangan pagka-anton. Not only with the art, but also with the mahilig mo hawak po yun. Mukhang hindi lang ang mag-asawa ang needs ay detailed art curator. Oo, yan ang asawa niya. She goes to old churches like me, like when we travel around the Philippines or anywhere. Kaya daan sila punta sa churches, titignan namin yung mga ayan siya, yung business sa loob, yung jowa niya siya. Jowa-jowa niya siya. Hindi ang anak. Mahilig sumayaw ang mag-ina. Napapanood din ni Olivia ang dance sa TV. Katunayan, bago Sino na? Anak ko namin. Olivia? Ah, anak niya. Anak si Beauty. Introduce kaya si Olivia sa showbiz. Yung ba siya na no? Sa akin, kasama ko siya, nag-whisper siya sa akin. Hinahayaan ko naman siya si Liza, but only if siguro I don't want really
Isa rin siya sa magandang In a way na kailangan mag-go ka agad. Yung ganon, you have to be fast and you have to be energetic for who you are. So, ibang experience yung lang. Yung first day ko, plakda ako. Worth din ang nakakapagod at hirap ibigay sa pinag-work life na kanya pinag-bilangan. Kuya, pag ganitong halimbawa natin go, ano bang gagawin dyan? Dadry lang po sa yan. Mga ano lang yan, ay pusa lang yan. Dampihan mo lang. Antigante. Sakit na nga ngayon, kuya. Sa akin lang lang, ito na, ano na, makapagsulat ka mo. Punta tayo. Updated sa showbiz. Alam kong may pinakit sa doon. Susunod, Volcan sa Hindi naman siya masakit, makakapay. Parang nagasgas lang. Alam niyo ate yung, di ba yung upuan sa mga probinsya ng kahoy na kawayan na may sira? Parang naguslog niya. Hindi. Patay kasi, di ba? Tuloy-tuloy ang pagtutok dito sa Ano nangyari? Nasakit ba siya? May ano kasi niya na cancer, nagpakaguyan ng nakaraan. Pero hindi niya inaano, hindi niya masyado. Sino? Si Eric. Oo, namatay na yun. Anong Pero pangalaman may sa cancer Pilipinas siya ang sa COVID-free? Siguro nagpapakain siya ng tayo. Chemo. Si Marisol Fernandez nakaano. Survivor. Nasa si Hailey. Yay! Sabi na anak ko, papatatuloy siya sa court. Sino? Anak ko. Nasa si Hailey? Baka dito sa warehouse nito. Wala lang yan pag suki ka na kasi siyempre binibigyan ka wala na ito na lang kasama ko yan. Ganyan po kalapit ang paglasta sa nagbabayang lava ng isang aktibong bulkan sa Iceland. Paano ba nagdalay ng lava? Nagbabala mga kalidad na delikado sa kalusugan ng mga gas mula sa bulkan. Pero hindi po napigilan ang maraming turista. Lalo nasa 11 kilometro lang ang layo ng bulkan mula sa International Airport. Noong nakaraang taon, naging tour sa taxi ng lava mountain bulkan na sa pagay mula Marso hanggang sa Pinatay na, ninakawan pa ng motorsiklo ang isang rider sa Matalang Cotabato. Gano'n yun ang mga balita sa probinsya sa pagtutok. Umagatang na lagi nakapalinsiglo sa pinitang kasada sa barangay poblasyon Matalang Cotabato. Saka dumating ang isang motosiklo na may tatlong sakay. Ang unang lalaki, bumaba ng motosiklo at pumunta sa isang tindahan. Pagbalik niya, pinausap siya ng isa na sakay ng pangalawang motosiklo. Napasakay na lalaki ng motosiklo. Mabilis na lumapit ang isang sakay ng pangalawang motosiklo at malapit ang kanyang sa ulo ang lalaki. Natumba ang lalaki. Inatay mo sa spek ang motosiklo na biktima at sumiba. Kinala ng polisya ang biktima na si Albert Ledesma. Hindi nila alam na meron siya. Biktima, nananawagan ng polisya sa pamilya ng biktima. Patuloy ang resolusyon sa krimen. Sa Sapahan Mountain Province, aksidenteng nakulete na mula pa sa Venezuela. Take action, let's Kasama ang biktima sa grupo ng mga nagtitinda ng sapatos na nasa isang parang nagkamit ang isang kasama niya ng expensive court sa isang puro ng kuryente at nagbigay ng bumbilya. Nang naging importante po, inakit ng biktima ang poste para sa kanyang bumbilya.
Dito siya nakuryente. Hindi siya ng first class. Tumagas ang lamang Sila may saan naman kayo yan? Diyan may mga mainit. ayaw sa tisya. Tumaga ulo. Iba dito, pagbaba dito. Malabas ako dyan. Harapan. Ang tumagas. Tawag ng talaga sa inyo. Kaya mga pasok ko. Sila may nangyayari bago nila. Malapit siya ng mga dito. Saan naman nila dito kuya? Wala ka dito. Doon pa banda. Saan ako dadaan? Di ba pag Manila Bitin, marami. Dadaretso ako. Marami dyan. May Jollibee, may Dito, eh, Pwede Sabi ng Sina, malaking bagay daw ito para sa kanilang sektor. Paulan ang pinag-usapan daw dito ang paparami ng mga lokal na produkto at kung paano magiging abot kaya ang presyo ng mga ito. Dapat mag-produce ng mga marami sa local natin and affordable price sa ating mga consumers. Dagdag dito, sa ngayon, bumaba ang presyo ng karneng baboy. Pinag-aaralan din daw nila ngayon ang pag-aalaga ng mga mas malalaking baboy. Halimbawa, kung dati raw ay nasa 95 kilos ang binibenta, maaari pang mag-alaga sila ngayon na aabot sa 120 to 130 kilos. Mas lalaki daw kasi. anong pangalan din sa anak mo? Kung ganito ang baboy kaya maaari lumaba. Pinaglog to ang anak. Hindi, ikaw na lang una dahil. Anak. Ang pangalan ko, anak ko. Combination? Kaya naman sana ay bumalik na sa normal ang produksyon. Kasi ano eh, Napag-usapan nila malaki-laki ang ang presyo. presyo ng bigas. Malaki ba? Sino mo na? Si Mana, ikaw ako. Wala. Kasi Wala ka. Itong birthday lang yun. Birthday. Anong balik na Nag-tiktok na ako. Kaya kanina. TikTok mo pala yan. Okay, doon ako gi-upload sa TikTok. Pag-uusap na Send mo nga sa akin. agriculture sa pamamagitan ng Saka i-send ko sa malalaman kung alin mga produkto at ilan lamang ang kailangan ang pagkain. Yun ang malaking bagay na gagawin para hindi makita ng local industry. Sinin mo? Ilan bang mag-produce Sinin mo tayo eh. yung oh, sa grupo. Umaasa Wala pa na, traffic pa. ay mas Traffic pa sa Manila. usapan ng mga problema Sandal. na harap ng kanilang industriya. Catherine Nason. Sige lang, sandal mo. 24 oras. Ganon? Saan ba banda? Price. Super excited daw si Gareth dahil dito ang mapagdala sa class. Magkikita ang wangso ng sikat na Steve Houston. Mas magiging affordable ang CMA Affordabox ngayong second anniversary nito. Mula sa dating 888 pesos, discounted na ang presyo nito sa 799 pesos. Mabibili ang CMA Affordabox sa iba't ibang outlets nationwide. Mag-bili online sa www.affordabox.com. Malaking tulong ang paggamit ng CMA Affordabox para mapanood ng mas pag-ikaw ang inyong mga paboritong serye at pelikula sa GMA. Heart of Asia, Lollipop, at iHeart Movie. May 3 additional features pa, kaya sulit talaga. Susunod, kila sa labas ng White House sa Amerika, tatlo ang namatay. Dalawang nagbebenta ng lupa, involved sa operasyon ng NBI. At, pinalala, kasiyahan sa industriya. Sa pagbabalik ng 24 oras.
Uwi na po ako. Ay, sige po. Salamat po ng marami sa uulitin po. So ulit, mama, maano naman. Susunod. Sa December ulit. Ay, di ba magbakasyon kayo? Kailan bakasyon po? Sa Monday. Babalik ka naman ni Kuya? Oo naman. 1 month lang doon. Hmm. No? Magbakasyon ka kaya? Kaya naman ako Sa Pinas? para mama. Kasi may gusto mo pa ano, iwan ko pa, dito ka nga. Next month, gusto mo patato ang kasama. Kuya, salamat po ng Sige po, ingat po. Pumiglan sa labas ng White House sa American Webes, may nasawing mag-asawang senior citizen at isa pang lalaki. Tuwamak silang kidlat sa punong marami sa kinatatayuan nila. May natamahan din babae na kritikal ang lagay sa ospital. Nagpapunta na pagkakama ang White House sa pamilya ng mga biktima. Ayon sa mga eksperto, epekto ng climate change ang mas madalas pagkakita sa Amerika. Sinasok ng sawa sa isang bahay sa Lawal, Ilocos Norte. Umakyat sa vapor ang sawa na may ito sa meta. Sawa. Nakabilang talaga sa mga residente. Takot. Kaya silang patuloy ng sawa. Sabi ng mga tagawang posible na padpad sa kanila ang sawa dahil sinaka ang ilang palayan kasi Dahil sa pandemya, 2 taong lang nasa bahay at nasanay sa online classes sa mga estudyante. Para hindi mahiyang yung mga anak sa ilang mga kaklase guro, paano na sila mahiyahanda sa pagbabalik ng face-to-face classes sa Juan? Yan ang tinutukan ng tatlo na service. dahil magbabalik face-to-face na ang mga klase, nagdamagdag na si Ana Ramos. Alam kasi ng bago ang mga anak sa tuwing pagpasok sa paaralan. May 3 anak siyang babae na nasa elementary school. Wala raw problema sa kanyang grade 4 at grade 6 na anak. Pero medyo mahihain daw ang kanyang grade 2 na anak at hindi sa ulit sa face-to-face. Sa dalawang year kasi, puro online classes lang ito. Parang mami, ano ko na papasok ko na sa school. Sabi ko, anak, kailangan ko ng aga. Hindi ka kayo dati na anytime kahit hindi kayo nakakayos. Well, this time, hindi ka pero Kaya ngayon pala, kinakausap na niya ang kanyang anak para maging excited ito sa mga pagbalik ng face-to-face classes. Sinasabi niya ang kahalagahan ng face-to-face classes at kung ano ang mga aasahan nito. Nagkukwento rin daw ang kanyang 2 anak sa kanilang bunsong kapatid ang kanilang mga karanasan para hindi ito matakot o mahiya. pero this kasi, nag-prepare na rin ako sa kanila ahead of time. Nakasupport sila. So, face-to-face lang yun. So, parang kinakabalan na yun. So, ngayon sa pagkakas, mas ready na sila ng papa. Ang ibang mga magulang naman, ganito din ang nararanasan. Umabot din daw kasi sa 2 taon na walang face-to-face classes. Kaya naman lagi ibago raw ang kanilang mga anak. Mga bata na, hindi bago talaga. Dahil 2 taon na ang ano, di ba? Country mapping na isang, pagkakatuto, waiting for kasi ano ko tawag nila harapan na sa eskwelahan. Normal na yung mag-aabya. Basta na naman talaga mag-aabya. Pagbibigay din naman ng eksperto, normal daw ang tinatawag na adjustment period, lalo't medyo matagal na ng virtual classes sa mga mag-aaral. Karaniwan daw ay tumatagal ito ng 3 to 6 months. Ang mahalaga, kausapin lagi ang mga anak para malaman ang kanilang kung daraanan. Kailangan daw ay bukas ang dami ng komunikasyon. Mas maganda rin daw na bago papasukan ay ihandaan na raw ang mga anak. Encourage pati sila na sabihin sa atin kung hindi nila mga English education para maintindihan natin sa atin yun at para huwag bagakan ka at huwag maging mas complicated. Makatutulong din daw na huwag i-pressure ang mga anak. Kailangan na ihanda ang kanilang mga anak sa kung ano ang mga dapat asahan sa kanilang pagpasok. Mahalaga raw ang tinatawag na positive mindset. Na ang pagpasok sa school ay exciting at dito maaari kang matuto at makakilala ng mga kaibigan. Hindi ito kailangan mga ng mga magulang kung ang kanilang mga anak ay naninibago o natatakot sa muli pagbabalik ng face-to-face classes. Katrina Son, nakatuto, 24 oras. As far as the suspects, sila na pag-ubenta ng
have the right to remain silent. Anything you say may be used against you in the court of law. Walang kawala sa Economic Operation ng National Bureau of Investigation National Capital Region ang mga suspect na sila Dexter Miranda at Wilfredo Brado sa kainan na ito sa Tumawang Bulacan. Na-recover mula sa mga suspect ang mark money at siguro na ginagamit umano sa kanilang pang-discount. Isang OFW ang nagsumbong sa kanila. Hiningi raw ng mga suspect ang kanyang tulong na salubin muna ang isang property sa Bukidnon, Aurora para mapagamot daw ang isang kanan na may manubang sakit. Nang ipacheck ng biktima ang titulo, lumas na ang totoo naman ito. Pero matapos maibigay ang mali ng tulong ng pisong bayan, hindi mailipat sa kanya ang titulo ng property. Patay paliwanag nila sa kanya ang mga suspect. Nang aming punilapanig ng mga suspect, Talaga pong napakatakla kasi ay gusto dahil yung buyer, yung nag-expect na mapapasok sa lahat ng property. Yun naman pala, yun naman pala na yung totoong may-ari at sinasin na lang yung identity ng totoong may-ari ng lupa. nagpaalala ng FBI sa mga bukid ng property. Alam mo na, ito. And then, i-verify nila, makakatatak nila. Kung talaga din makita kanila yung mismo property para malaman ma-cover sa district promotion. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Ang sobra-sobrang mantika hindi lang sa mga ugat sa katawan bumabara. Yung mga mantika ang galit na at tinatapon sa pagkaba rin sa mga kanal at nagpapalala sa problema ng mga pagpaha. Pero may solusyon. Ang lokal na pamahalaan ng Marikina ang recycling ng mga gamit ng mantika at gawing eco-bricks. Nakatutok si Marco Rizal. Ang gamit ng mantika, pwede pa nang gawing bricks na tandaan stick. Dito sa Marikina, hindi sa lababo o kanal ang bagsak ng mga patapong mantika. Kinokolekta ito ng City Environmental Management Office at dinadala sa tagawang ito. Kasama ang mga itinatang tarpaulins ng kampanya at bulto-bultong styrofoam. Gamit po yung styro plastic rectifier technology, nagsasalang kami ng 10 kilo ng mantika, 30 kilo after nito, isasalang namin yung 10 kilo na shredded na cafe material. After nito, bibili naman namin 20 kilo na styrofoam. Matapos ang 3 hanggang 4 na oras, pumuli yung material sa pagsusulit. Ah? Hindi lang daw yung Sarap siya. Hindi nakakatulong pa para hindi na dumagdag pa ang lalaki ba ang mga pumatang mantika. Meron kami serving sa mga residente na tinatapos ng styro sa kanal, tinatapos na rin. Na nagkakaroon ng ito pagkarado, yung kanilang salog ng bahay, pati yung pagkarado ng aming kanal. Sa isang araw, nakakagawa raw sila ng 10 eco-brick at mga paso. Ang bayan, ginagamit ang recycling na kalang at sports complex sa Manila. At Gonzales, na to, 4 oras. Matapos ang list nyo na bang mabantay malapit sa taal? Finish po dahil may ilang aktibidad ang pinapayagan na. Ay sa taal po protected landscape, pwede nang ilang activities gaya ng boating, lake cruising, at sightseeing sa Taal Lake. Bukas ito sa publiko mula alas 4 na umaga hanggang alas 2 ng hapon. Pero bago gawin ang mga aktibidad, kailangan mayroong waiver na isusumite sa local government. Iginagawa ito ng ilang karinderya, bankero at tricycle driver dahil posibleng lumagsan na muli ang mga turista sa kanilang lugar. Paalala pa ng Albertine Territory, ano yung sa Albertine Island, dahil ito ay Bigay lang sa naman para ko. Susan tayo sa susunod na pagkawag of Pulpit. I-share niyo po lahat na Bacon Pandora's Twitter page at Twitter page. Kasunod ng tagumpay ng NCAA Season 97 and hopefully na ang paghahanda para naman sa Season 98 magsisimula sa September 10. Sa hybrid planning conference ng NCAA Management Committee at GMA Network, sinabi ni GMA First Vice President at Regional PBL Community Head Oliver Victor Amoroso na mas marami raw ang aabangan sa bagong season.
Pa rin para nang babantayan ang kalusugan ng mga atleta. Semi-bubble daw ang setup kung saan maaaring makinig sa mga dormitoryo mga atleta. Regular din daw ang antigen testing. Kahapon pinun-over na ang checker para sa live stream ng season 98 sa NCAA Mancom. Ang Emilio Aguinaldo College ang host ng bagong season. With the coming season 98, most of the games na fall are already face-to-face, physical, so we're very excited for that. We're prepared already bigger venues for the games. Mas lalo pa natin tinignan yung mga protocol. Nasa Pilipinas ulit ang Korean actor and idol Cha Eun-woo para sa isang fan ang pagkakang ay makasigang ng isang particular citizen mula sa Amerika. Yan ang sikat kakasibar. Cha Eun-woo is back in the Philippines. Nagpapilo na din ang nakiling actor idol ng video fans sa Vesco ng kanyang Just 110 Minutes starring Caravan. Sa ikalawang fans niya sa bansa, excited na araw ng magbibitaw ng fans na sobrang ang young na miss. May mga nagdadaan ng sorpresa. Tumayo pa si Cha Eun-woo. Makikita mo talaga yung versatility niya, and then yung personality niya. So, mas mapapa-inlove ka talaga sa kanya. Eh, galing pang ibang bansa. Si 65-year-old si Gloria Mendoza na galing pang Miami. Dito po ang magtinda ng malagdan ang kanyang idol. So, this is kind of my bucket list. To see him in person, meet him in person. And the thing is, when I saw that he was coming to Manila, right away, without any hesitation, I told myself, I'm going to Manila. Natatangan ang Pulitzer sa showbiz. Up next, ang pakatong naging memorable dahil sa boarding pass na biglang lumantay. That's how mapagiging ito sa 24 oras dito. Inalala ng mga dati at kasaluyan nito ng Special Forces ng PNP si Dating Pangulong Fidel Ramos. Mula sa Heritage Park sa Taguig, nakatutok ba si Jonathan? Jonathan? Iyan yung mga dumanaw ngayong araw dito sa buwan dating Pangulong Fidel D. Ramos ay yung mga nakasama na naman sa militar, mga kasalukuyang military officers, mga war veteran at ilang senador. Isa sa pinakamahalagang bisita ngayong araw, pumulong dating Pangulong Fidel D. Ramos kaya Special Forces sila Dahan na namatay ron. sa huling pagkakataon, pinagpugay nila, tinutuloy na ata. Sabay kamay.
rest assured that we will uphold the finest tradition of the special forces. I will now render my static oath to sir. Kasama ang mga dating kasulkulang miyembro ng Special Forces bilang dugtila kay FBR at AFP Special Forces Force. Magiging sila, Pinalala ng bata, magpapaturo, sundalo, pangulo, bilang katrabaho at pinagaya. True, true kaibigan. If anything was wrong, but he is never embarrassed. But he knew exactly what he meant by special expression. If that tobacco moves from left to right or right to left, there's something wrong. So I call him the peace warrior. Buhay pa pala ito si Don Pupias. We're seeking peace only with the secretary, the MNLF, and I think even the RAM. And if you will remember, siya ang nagpakahindi kay Nur Miswari. Nagbigay po din ang iba't ibang grupo ng mga veteranong sundalo, gaya ni Retired Colonel Augusto Flores, na tulad ni FBR, isa rin Korean War veteran. Hindi na raw malilimutan kung paano siya tinulungan ni FBR na mag-promote mula kay yun hanggang Lieutenant Colonel matapos na mag-duty sa serbisyo. At yan po ang personal na gratitude na pinadaraw mo kay President Ferdinand. At nung ako huling magkita kami, I reminded him at ang sabi na sa akin, that anyway, Ang galing mo, kuya. Ang mga taga-Mindanao, malaki rin ang pasasalamat kay FBR. Si President Ramos ang unang-unang presidente na todo-todong bigay na suporta sa Mindanao. During his time, lumaki ang budget ng Mindanao. During his time, maraming development projects na nangyari. Ano po pangalan? Jindex yan, ha? Mamaya pa yan. Parang N yung X. X pala yan? X yan, X. X. Nag-alay ro ng Bulaklak, National Historical Commission of the Philippines. Iya, kaya ay dumalaw dito sa Bunol yung siyam na senador at si dating Joseph Ezequiel Estrada. Iya. Maraming salamat. Nagpaabot ng pakikiramay ang ilang aktor at Masakit sa pagpanaw ng primera kontrahita na si Sherry Hill sa edad na 50 siya. Narito ang ating Huwag mong banatin. Drew's Greedy Partner ang tawag ni Sarah Boneta kay Sherry Hill sa Instagram post. Inalala ni Megastar ang kanilang pinagsamahan sa industriya. Masaya siyang nakasama si Sherry hanggang sa huling oras nito. Tumatak sa mga Pinoy ang pagganap Saan mo pala, asa man mo nangaon na itong at ni Sharon sa bilang Dorina Pineda. itong unlimited? Walang hindi. Ano yun? Karama daw yan. Si Gato Garcia. Katuoy, nangaon mo unlimited? Pakailanman. All it all you can ba? I-invite ka, Leonor. Asa man to tayo? Akatong kuan si Lisa? Oo, kapit sa Manila Building. Patulukan ba? Darlene Fortesa, John Lucas, na nakasama naman niya sa tadhana. Dennis Trillo, na nakasama ni Shirley sa Little Wives, ang muling serye sa GMA ng Primera Contravidas. 7 na na. RL? Lumanapi siya sa alias Robin Hood at sa unanan. Ipinanganak si Evangeline Wala nang Hill kabida. Heidelman noong May 12, 1963 mula sa pamilya ng lumatikan sa Pinoy showbiz. Ang mga magulang na sina Eddie Mesa at Rose Hill at mga kapatid na sina Michael De Mesa at Yumaong Mark Hill. Matapos ang ilang dekadang karera sa showbiz, lumipad pa Amerika Matay na nga. nitong Pebrero para makasama Ah, okay. ang kanyang pamilya. Matagal na siya Ano yan? Jindex man yan, naman ba ka madaritso ba? Algendex? Ay, ganun na pala alam.
para sa kanyang mga kabarkada. Memorable ang first trip dahil sa laki ng kanilang boarding pass. Sa TikTok video na naging 3 million na ang views, makikita ang imbes na printed boarding pass. Aba, nakatarpo din ito. Laking gulat ng mga kaibigan niya na hindi nalaman kung matatawa o hindi niya. Sino? Ang laki ba ng tarpaulin yung boarding pass nga nila. May balak pala i-tiktok. Dahil bukod sa first time nilang lahat na sasakay ng aeroplano, First time. gusto rin daw niya maging memorable. Memorable. Mananakit, manlapat ng mga takuhan ng airport. Wala naman daw dapat na itaglala dahil bukod sa tarpaulin, may printed copy pa rin naman daw sila. Pinakita. At umasa. Pinaggastuhan talaga kay Gita ka. Mataling kasama ko yun. Remembrance yun, no? Pwede pa ano yun sa first flight. Mula sa tahanan ng katotohanan, ako po si PR Ako po si Ivan Medina, ito ang Wala mag-viral lang sa TikTok. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil di natutulog ang balita, Nakatuto kami, fake news. Yung ko din, tangkad niya kita. Nagkuhan ko, ano, sa nananaay, ano, Pagbuhat ka mo to, wala, nagkuhan ako sa TikTok ba? Unsa ba itong isa, unsa itong isa sa ka-design yung gusto? Katong pamilya niya na airplane. Ay, pamilya mo mo. Dito akong plano dito. Madali na po. Ay, dito. Hindi. Ini-explain ko sa kanila, anak ko at sa asawa ko, sabi ko, ano, at least nagpatato ako, hindi ako, wala ako nagkuhan ba, nag-adik-adik, wala ko inapakang tao. Hindi tanan na nagpatato or nag-piercing na nag-adik-adik o nagkuhan ba? Hindi na yun, may tato. Wala ko nagbinuang. Ganahan lang ko, saan man yan, ganahan lang ko. Magandang tanghali, ito ang Balita Weekend Edition. Narito ang mga headlines. Ilang lugar sa Metro Manila at Cebu binaha dahil sa walang tigil na pag-ulan kahapon. Presyo ng karne ng baboy bumababa na. Paglalagay ng suggested retail price, pinag-aaralan ng Department of Agriculture. Taas mo lang. Isolation ng pasyenteng kumpirmadong may monkeypox sa Pilipinas natapos na. Pasyente, wala nang ibang nahawaan ng sakit. Eh, dyan, huwag mong kalimutan na na-extend. At dating Pangulong Rodrigo Duterte, nanindigang hindi haharap sa International Criminal Court. Impormasyon hinggil sa war on drugs, isusumite ng Pilipinas sa ICC. Binaha ang ilang lugar sa Maynila dahil sa halos walang tigil na pag-ulan kahapon, dulot ng low pressure area sa Luzon. Ito ang balita ni Alan Manansala. Ito ay binahagi ni George Galvan Enoja Pati Greenwich. makikita ang tubig ba sa taas avenue sa Maynila. Aniya, umubol siya ng halos 5 oras sa paglalakad at kinakailangan bumusok sa tubig ba mula FBI Top hanggang Manila City Hall para lamang makauwi sa kanilang bahay. Ganito rin ang naranasan ni Roy dahil aniya, kinakailangan niyang dumaan sa mga detours para lamang makaiwas sa mga traffic. Yung mga po natin. Sa Maynila, subalit, ang oras bago makauwi sa kanilang tahanan. Sa taas, dito nakuha ang Robert Gonzales bago ang mga oras sa Maynila. Sa video naman na ito na ibinahagi ni Nesmer, makikita kung paano lumusot sa tubig ba ang kanilang sinasakyang ambulansya mula South Woods Unihealth dumaan sa hospital sa Muntinlupa, PGA, hanggang sa makarating sa Jose Reyes. Ayon sa pagkasa weather bulletin, ang low pressure area na nasa bahagi ng north-northwest ng Dagupan City, Pangasinan, ang siyang nagdudulot ng pag-ulan na nararanasan sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Alan Manansala, UNTV, News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Binalot ng tubig baha
ibang bahagi ng Metro Cebu dahil sa malakas na ulan na naranasan simula noong Webes. May ilang lugar na umabot na hanggang baywang ang tubig baha. Ito ang balita ni Jerry Galicia. Matinding abala. Ito ang dala ng malakas na ulan na naranasan sa Cebu na nagdulot ng pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Metro Cebu simula noong Huwebes. Sa video na kuha ng Cruz Contratista, nakikita isang bahay at tinangay ng tubig baha sa Pinalusan River sa Barangay Mambay, Cebu City. Hindi ang sigaw at ang pag-aalala ng matinding nakakita sa insidente dahil may taong nakasama sa natangay na bahay na kinilalang si Bating Bailosis. Ayon kay Karen Alfonsin, aking presidente ng Cebu City, isa sa Industrial Management Office, agad nagsagawa ng search and rescue operation ang kanilang grupo. Ligtas na nahanap ang biktima at agad nilapatan ang paunang duna na nakasuan sa bahay ng Southwood Properties. Managkayong kaya ang saka ang yang salwa nakabulog sa balikat na naluwas sa ilang bana hindi na ano. So ang nakandak ng service ko dito sa isang turi dito mo siya na ano actually nakakaili sa punta ko black dito sinigyan na siya ay dito na ako sa dito ako doon nakandak ako sa service ko siya mga araw mga 2 oras mga 2 oras bisog kayo ang dulog sa tubig kung ang atong mga ritual kung bisog o ka ng tungkol sa kusip tayong ulong sa tubig dito sa dito. So, siya na rescue, na atong stabilize sa tubig dito. Okay naman naman siya, sir. Paglalarawan ni Alfonso Kay Bailosis, pagod at halos wala na itong lakas sa kakapiti, ipang portfolio magunod at di kamaligtas ang sarili. May ilang pariyain sa Cebu City ang nagsagawa ng pagkita dahil sa pagkakang tubig baha, kapila ang Pongo, Paso, Basak, Paso at Isa. Ayon kay IAT, nasa 50 barangay sa Cebu City ang apektado ng pagbaha. Hindi pa matuloy ang umuupa ang pagbaha ng Huwebes. Muli na namang bumuhos ang ulan kahapon. Makikita sa video na ito, nakuha ni Alice de los Montes Claros. Ibabot sa hanggang bewang ang tubig baha sa isang treatment pumping ng isang island condominium project sa SRC. May sa kaibigan na nasira dahil sa baha. Pinalo na rin sa baha ang bahagi ng Barili sa probinsya ng Cebu. Mabilis na tumaas ang tubig baha dito lalo sa bahagi ng Bagakay, lubos sa Barangay Santa Ana at Barangay Poblacion. Sa Facebook post ng Barili Information Office, all set ang municipal disaster management office at nakahanda na rin ang nakatalagang evacuation area sa kanila kailanganin ang force evacuation. Jerry Garissa, UN, TV News and Rescue. Diyos ang aming salsidas, servisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Are you looking for discounts? Are you looking for big brands? Then don't wait to come into CBBC sale in Dubai World Trade Center. And guess what? Entrance is absolutely free. Maliit ang posibilidad na maging bagyo ang low-pressure area na binabantayan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PATASA. Batay sa abiso ng PATASA kaninang alas 2 ng umaga, namataan ng LGA 255 kilometers west-northwest ng Cavite City. Babala ng PATASA, makaka-apekto pa rin ang LGA sa malaking bahagi ng Luzon region. Magtutulog ito ng katamtaman hanggang sa malakas ng mga pagkulan sa Bataan, Zambales, Pangasinan, mga isla ng Mindoro at Palawan. Pinag-iingat ng State Weather Agency ang publiko dahil sa mga posibilidad ng flash flood at landslides. Mararanasan naman ang maulap na pamawin at manakalat ng pagkulan sa Metro Manila, Calabarzon, nalalaming bahagi ng Mimaropa at Central Luzon. Naglakas na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na mga alilipunin sa pagbabalik operasyon ng Cebu Transport Services. Kasabay ito ng pagbayad ng ahensya sa kanilang operasyon ilang linggo bago ang muling pagsimula ng face-to-face classes. Ito ang Sa Lunes, mag-start ng klase ang ng anak ko. Matapos mapilitang matigil sa kanilang operasyon ng 2 taon dahil sa pandemya, makapabiyahe na muli ang mga school transport service.
Ito ay matapos Ito naman? ng Transportation Kaya, Franchise Regulatory Board ang kanilang pagbabalik operasyon. Kinumpirma ito ng LTFRB sa kanilang inilabas na opisyal na pahayag ilang linggo bago muling magsimula ang face-to-face classes ngayong Agosto. Ngunit kailangan sumunod ng mga school transport service sa ilang alituntunin alinsunod sa LTFRB Memorandum Circular para rito. Kabilang dito ang dati ng mga patakaran sa kanilang operasyon, gaya ng ligtas na bintana na gumagamit ng steel grill, seatbelts para sa lahat ng pasahero, gumaganang portable fire extinguisher, stop at go ng mga karatula na gagamitin ng mga konduktor sa paggawin ng mga bata sa kalsada at pagsuot ng kaumunang uniforme ng mga driver at konduktor. Kailangan din sumunod ng mga kawani ng school transport service sa mga health and safety protocols na inaprubahan ng Department of Health. Pangunahin na dito ang regular na eksaminasyon ng mga driver at konduktor, partikular na pagsisiyasat sa body temperature at iba pang sintomas ng COVID-19, regular na disinfection o paglilinis ng infeksyon sa mga madalas na hinahawakang bahagi ng sasakyan, gaya ng upuan at mga hawakan, at dapat din palagi ang pagsuot ng face mask ng mga driver at konduktor, pati ng mga pasahero. Posible namang patawan ang parusa ang mga lalabag sa mga nabanggitan na sa mga school transport service, kabilang na ang pagsasawala ng visa ng kanilang rehistro sa LTFRB. Patuloy namang nagsasagawa ng mga inspeksyon ng LTFRB sa mga naturang sasakyan at operasyon sa iba't ibang lugar upang matiyak ang kaligtasan lalo pa ng mga estudyante. Asher Tadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyong publiko ang aming pinahalagahan. Bumababa na ang presyo ng baboy batay sa monitoring ng Department of Agriculture. Kasama na rin ito sa pinag-aaralang lagyan ng suggested retail price. Ito ang balikan ni Ray Pelayo. Pagbaba ng gastos sa pagpapalaki ng baboy ang isa sa nakikitang dahilan kung bakit bumababa na ang presyo ng karne ito sa merkado. Ayon kay Agriculture Undersecretary Cristina Evangelista, tuloy-tuloy din naman ang ginagawang pagsugpo sa African Swine Fever na siyang nagpababa na ang populasyon ng baboy sa bansa. Kakausapin pang muli ng DA ang mga sektor na kasama sa Hindi industriya yan, ng no? baboy para naman sa posibleng pagkakaroon ng suggested retail price. Oh. If we look at the cost structure based on those data, dapat po ang ating good sa palengke na sa mga ilihan lang po. So, Ayaw mo meron yung tayo may nakikita kulay. sa mga Ha? Bakit ayaw mo yung may kulay? Kasi ito, black bag, may data mga. po. And again, you will have consultation kung finalize kung anong ating recommendations as far as the NCAR is concerned. Kahapon ay nasa 330 ang Kulay presyo ng itim. kalakilin ng Lipo sa Commonwealth Market, 380 sa Mega Market, 400 sa Malabon Market, 320 sa Pasig Market, habang 360 naman ang kada kilo sa Marikina Public Market. Bukod sa baboy ay plano rin lagyan SRP ang sibuyas at asukal na parehong tumaas ang presyo sa mga nagdaang linggo. Ayon sa DA, aangkat ang Pilipinas ng 300,000 metriko tonelada ng asukal para sa mga susunod na buwan. Inaasahan ng DA na makatutulong ito para hindi na tumaas pa ang presyo ng produkto. At siya po natin lahat pag-angkat ng asukal para po magtagal yung ating life. So, ang po siguro dito sa mag-aangkat na ito ay makakarating mo saan yung household consumers. So, lahat ng mga kababayan natin na mawawala ng asukal po sa pag-iiyak o ating naatin. Para din po magiging yung supply at fresh po na ating asukal ay magiging natapos sa akin. Mag-i-inspeksyon din ang DA sa mga bodega ng asukal at sibuyas. Kaya Pilayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Natapos na ngayong araw ang 21-day mandatory quarantine ng pasyente na siyang kauna-unahang kaso ng monkeypox case sa Pilipinas. At ayon sa Department of Health, wala nang ibang nahawa pa ng virus. Ito ang balita ni JP
Inaasahang makakalabas na ngayong araw ang 31 anyos na Pinoy na sinasabing nagpositibo sa monkeypox virus. Ayon sa Department of Health, tanging Rosie na lamang ng kanyang doktor ang hinihintay upang makalabas na ito mula sa quarantine. Ngayong araw matatapos ang 21-day isolation ng nasabing pasyente at wala na umano siyang iba pang naawa ng monkeypox. On the 21st day of isolation today. So, bukas po, ipinan ko ng mga doktor kung maaari na siyang mag-discharge. At pag mag-discharge siya, pwede na siya makipag-interact with his family and everybody dahil natapos na po yung isolation, magaling na siya. Ayon pa kay Yusek Bernere, magaling na ang mga sugat ng nasabing pasyente. Habang nag-negatibo na rin sa PET at iba pa niyang mga nakasalamuha. Gayunman, pinakailangan pa rin nilang makumpleto ang 21-day isolation. Yung mga reasons na complete release ulit. Yung ating po mga close contact ay patuloy po natin binabantayan. Katulad ng sabi natin, they are required to complete their 21 days quarantine period. So, magbibigay tayo ng information kapag sila rin ay nakatapos ng 21 days yan na quarantine. Una nang iniulap ng DOH ang kauna-unang kaso ng monkeypox virus sa Pilipinas na pinasabing dumating sa Pilipinas noong July 19. Mayroon itong travel history mula sa mga bansang apektado ng monkeypox virus. Nauna nang idineklara ng World Health Organization na isa ng global health emergency ang monkeypox virus, kung saan naabot na sa 16,000 mga tao ang infected nito mula sa 72 mga bansa ayon sa report ng US Centers for Disease Control and Prevention o CDC. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Hindi pa man laganap ang monkeypox sa Pilipinas, mahalagang handa ang bawat isa. Hindi lamang ang pamahalaan at ang health system. Sa ilang kaso ng monkeypox, matinding sakit ang nararamdaman ng pasyente. Kaya't importante na alamin pa ang ilang bagay na magagawa para maiwasan makawan ng virus na nagdudulot ng monkeypox. Ito ang balikan ni Nina Arminio. Patuloy ang pagbibigay-alam ng World Health Organization sa publiko patungkol sa monkeypox. Karaniwang tumatagal ng 2 hanggang 4 na linggo ang pagkakasakit ng monkeypox. Hindi mga kaso mga lahat. At kamakailan, ang mga nasasaligan sa monkeypox ay 2 to 6% ang ratio. Sa mga kasong severe, matinding sakit ang nararamdaman ng pasyente. For some people, monkeypox is the most painful thing that they experience. They need to be on really strong pain medications. 10% of people in the UK in a recent study who had monkeypox were hospitalized just for it. Sinagot naman din ng eksperto kung bakit sa mga panatili community maraming kaso ng monkeypox o sa mga lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki. It was issues that give inside the man or inside around their genitals. This might not be so obvious. So contact with those lesions essentially will lead to transmission. So kissing, skin contact, and close intimacy. It seems to be very efficiently starts with sexual activity. It's found its way into networks of people who are connected because they are having because it is sex between men essentially. So bisexual, gay men, other men who are sexual men are at the moment most affected. So we see these figures from Europe and elsewhere that 99% of cases are within this group. Sa ngayon ay naroon ng lampas 12,000 monkeypox cases sa mahigit 100 bansa. Isinusulong ng World Health Organization ang pagkakantay na distribusyon ng bakunang panlaban sa monkeypox virus. Napatunayan ng ang bakunang kontra smallpox ay epektibo laban sa monkeypox. Mahalaga rin malaman na hindi lamang sa pamamagitan sa respiratory droplets na hakawa ng monkeypox. Ang monkeypox ay nakikakawa sa pamamagitan ng close contact sa infected na tao o sa mga gamit ng isang infected ng virus. Napapasa rin ang monkeypox virus mula sa isang taong infected nito sa pamamagitan ng close contact sa lesions, sugat, ulcer, abscess, o tumor ng pasyente. Body fluids, respiratory droplets, at mga ibang o bagay na nakontamina ng virus
dito ba? Alam mo yung mga sintomas at noon mo sa kaukulang Talaga hindi ko naramdaman. para sa kailangan ng ating medical. Mahalaga rin malaman kung sa pamang kaso o expected din sa komunidad ng pinabibilangan upang magawa ang nararapat ng pagkilos na makawa. One of the key things you can ask yourself is that am I feeling something I need from a friend or is there a report in my local news? That's the kind of thing that the virus is supposed to capture my through. So you will be in a higher risk group if you are sexually active within that context. Sa ngayon ay may isang mounted-out stage na naitala sa Pilipinas. May araw matatapos ang pangawan de isolation ng pasyente. Panawagan ng Department of Health sa publiko na kumuha ng mga impormasyon tungkol sa mounted-out situation sa Pilipinas tanging sa DOH at sa partner agencies nito. Ninyo ang media, UNCD, Philippine Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakakalagahan. Tuloy pa rin ang Kadayawan Festival sa Davao City. Sa kabila ng banta ng monkeypox at dumadami na namang kaso ng COVID-19. Ito ang balita ni Marisol Montaño. Opisyal na nagbukas muli kahapon ang Kadayawan Tribal Village sa Magsaysay Park, Davao City o Kadayawan Festival matapos ang mahigit 2 taon. Marami sa mga Davaoenyo at Isla ang nanood at namasyal pang masaksihan lamang ang iba't ibang tipo sa lungsod. Pag-abot na ko din sa Davao to where I'm from Cebu, so this was one of the tourist spots yun na gina-showcase ako mga workmates sa isa na kailangan makikita magsaysay, kailangan makita kita sa tribal village because it shows the essence of the Baweños. Sobrang diverse po talaga ng culture ng Davao City. Kasi po, marami po tayong mga cultural, mga indigenous people po dito. At saka yung mga culture nila po na sila-showcase is sobrang po nakakasaya po. Bagaman may banta ng monkeypox sa bansa at dumadami muli ang kaso ng COVID-19, tuloy-tuloy pa din ang pagbabalik face-to-face ng big events sa lungsod. Ayon kay Davao City Mayor Sebastian Basque Duterte, nakahanda na ang lokal at pamahalaan sa monkeypox. Kung nakating nila ang COVID-19, ay may kakayahan sila na makontain ang monkeypox. Sabi naman ng Davao City Health Office, parte ng kanilang contingency plan ang paglalaan ng isolation facilities, ICU beds, obstetrics and gynecology isolation sa pakikipag-ugnayan sa Southern Philippines Medical Center o SPMC. Bukod dito, sakaling magkaroon ng outbreak, maglalagay din ng hiwalay na isolation areas para sa mga immunocompromised o madaling tamaan ng infeksyon. Bumuo na rin ang grupo ng healthcare personnel na sumailalim ng training para sa monkeypox surveillance sa lungsod. Paalala ng lokal na pamahalaan na mahigpit na sumunod sa health protocols gaya ng mandatory wearing of face mask at palaging paghuhugas ng kamay. Para sa Montaño, Human News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang pinakamalagahan. Nilinaw ngayon ng Department of Health na inalis ang priority list sa COVID-19 vaccination na isa sa mga ituturing dahilan ng vaccine wastage o ang pagkasayang ng mga bakuna. Samantala, umabot na sa mahigit 71 million ang bilang ng mga Pilipino na fully vaccinated na laban sa COVID-19. Ito ang balita ni JP Nunez. Handa ang Department of Health na makipagtulungan at ilabas ang lahat ng kinakailangan ng mga datos sa oras na simulan na ng Senado ang investigasyon kaugnay sa sinasabing issue ng vaccine wastage. Sunod ito ng paghahain ni Senator Risa Hontiveros ng isang resolusyon kung saan nais niyang paimbestigahan ang umano'y nasayang na COVID-19 vaccine na nagkakahalaga ng 5 to 13 billion pesos. Ayon kay DOH Officer George Maria Rosario Berhere, ang vaccine wastage ay hindi lamang nangangahulugan na nag-expire ang mga bakuna, kundi marami umanong mga bagay ang pinagbabatayan para masabi na hindi na maaaring ibigay ang bakuna sa isang tao. Kabilang na rito ang mga bakunang nasira dahil sa nagdaang bagyo, brownout at pagkasunog. Isa sa mga itinuturong dahilan ng vaccine wastage ang anilay pagpapatupad ng prioritization ng gobyerno sa COVID-19 vaccination. Pero ayon sa DOH, matagal nang itinigil ang prioritization sa bakunahan dahil pinapayagan ng magpatulong ang mga Pilipino na eligible na magpabakuna.
Samantala, batay sa latest report ng DOH, umabot na sa 71.8 milyon na mga Pilipino ang fully vaccinated na laban sa COVID-19. Higit 14 million sa mga nakakumpleto na ng bakuna ay ang mga bata na inaasahang magbako sa eskwela. Ito'y bilang paghahanda na rin sa face-to-face classes. Mula naman sa 23.8 million na mga Pilipino na tayang mabakunahan ng booster dose sa ilalim ng Pinas Lakas program sa unang 100 araw ng Marcos administration. Sa ngayon, mayroon ng nasa 16.4 million na mga Pilipino ang naging bahagi nito. Sa kabila naman ng tumataas na mga kaso ng COVID-19, sinabi ng Department of Health na nanatili pa rin nasa low-risk classification ang Pilipinas. Kahapon umabot sa 4,701 ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 ang naitala ng DOH. Kaya naman umakyat sa 37,198 ang active cases sa buong bansa. JP Nunez, USAP, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagaan. Mahirap pang ipatupad sa ilang lugar sa Pilipinas ang dagdag pondo sa mga local government unit sa ilalim ng Garcia Mandanas Ruling ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya naman bumuo na ang Pangulo ng grupo na tututok sa mga problemang lumilitaw sa implementasyon ng naturang ruling. Ito ang balita ni Bernard David. Pangungunahan ng Department of the Interior and Local Government ang grupo na titingin sa disimplinasyon o pagkakabahagi ng tungkulin ng local at national government dahil sa implementasyon ng Mandalas Garcia Ruling. Partikular na titingnan ng grupo ang ibinibigay na pondo sa mga lokal na pamahalaan at kung paano mapapaunlad ang kapasidad at kakayahan nito na tanggapin ang mga ibababang programa galing sa mga ahensya ng national government. Ang Mandalas Garcia Ruling ay mula sa isang petisyong inihain sa Korte Suprema kung saan natukoy na hindi lamang dapat sa Internal Revenue Allotment o IRA nang gagaling ang pondo ng mga LGU, kundi ang bahagi din dapat matanggap mula sa kita ng pamahalaang nasyonal na tinawag ngayong National Tax Allotment o NATA. Ang pondo na galing sa NATA ay idadaan pa rin sa mga pangunahing programa, proyekto at serbisyo batay sa isinasaad ng Local Government Code. Ngunit ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., may kahirapan pang may pagpapag ang naturang ruling sa ibang siyudad. Kaya naman ulitin na nila kung ano ba talaga ang nararapat na matanggap ng pondo ng LGU. Hindi ng papel na ibinibigay sa lokal na pamahalaan, minsan ay hindi nagagawa dahil lang sa kakulukan ng pondo at kakayahan. Inihalimbawa ng Pangulo ang Land Use Plan, kung saan ilan sa mga LGU ay natutong ipatupad dahil sa isyu ng pondo at mga taong magpapatupad nito. Isa pa ang issue ay ang pagpapagawa ng mga school building. Ayon kay PBBM, nakausap na niya si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte tungkol sa issue kung paano ipapagawa ang school building dahil hindi malinaw kung sino gagawa at magbabayad nito. May pondo naman daw ang DepEd pero hindi ito sapat. Naisip ni Pangulong Marcos na magpadala ng materyales o pondohan o tulungan ang LGU sa problema ito. Kaya naman nais ng Pulong Ehekutibo na marisolba ang issue nito sa implementasyon ng Mandalas Garcia Ruling at matukoy ang pagkukunan ng pondo. Samantala, hinikayat naman ng Pangulo ang mga LGU na magkaroon ng public-private partnership at digitalization sa kanilang mga lugar. Naniniwala si Pangulong Marcos Jr. na malaki ang magiging papel ng PPP upang
to changing our country from the bottom up. And that's what we're going to have to do. That's what we're going to have to do. Because what we are doing nothing less now than transforming our economy into a state and a Ayon sa Pangulo, nakatanggap siya ng alok na pagpupondo para sa mga malalaking proyekto, kabilang lang Official Development Assistance o ODA at joint ventures. Bernard Davis, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Sa September 8, 2022, ang deadline na ibinigay ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas na magsumite ng komentaryo sa linis ni ICC Prosecutor Karim Khan na ituloy ang pag-iimbestiga sa war on drugs ng pamahalaan. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte muling itinahayag na hindi haharap sa ICC. Ito ang balita ni Dante Amendo. Hindi nagbigay ng kanyang komentaryo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naging pahayag ng administrasyon. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi mo rin sumapi ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Anya, gusto nila lang niyang manahimik sa isyu bilang isang pribadong individual. Ang dating Pangulo ang pangunahing respondent sa mga reklamong inihain sa ICC kaugnay sa giyera kontra droga ng kanyang administrasyon. Naiindigan si dating Pangulong Duterte sa kanyang posisyon na hindi naharap sa ICC at mga kanyagang buwes nito. Hindi anya siya natatakot na makasuhan hanggang sa makulong basta dito sa bansa. Bukod pa nito, walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas dahil hindi naman ay nakhala ang pinirmahang kasubuan sa ICC sa pamamagitan ng Rome Statute. Kailangan anya ito para maging epektibo ang nasabing tratado. Nilinaw naman ni Department of Justice Secretary Christine Boyeng Rimulya na hindi pa sarado ang pintuan hinggil sa desisyon ni President Marcos Jr. na hindi nasasama sa ICC. Handa na ng anya silang nanginigulat sa Kongreso. Pero ang magdesisyon pa rin ay ang Pangulo. Samantala, inaasahang magsusulite ng impormasyon ang Pilipinas sa ICC hindi sa plano nilang ituloy ang pag-iimbestiga sa drug war ng pamahalaan. Kasama rito ang impormasyon na ang justice system o ang ating mga hukuman dito sa Pilipinas ay gumagana. Kaya ayon kay Secretary Rimulya, hindi kailangan na pumasok ang ICC para mag-iimbestiga dito. Ayon pa sa halilin, hindi na pwedeng imbestigahan ang Pilipinas dahil walang batas at walang permiso ang mga otoridad ng bansa. Sa September 20 ang deadline na ibinigay ng ICC sa Pilipinas. Pinapamagin ng komentaryo sa mga ICC prosecutors sa Inca na ituloy ang pagtuloy ng war on drugs ng pamahalaan. Gulat niyo ako. Wala din. Ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinakamalalaman. Apat na isang panukalang batas ang naglabi na bilang ganap na batas sa ilalim ng Administrasyong Marcos.
ay maituturing ng mga malaking batas na may malaking epekto sa sistema ng bansa. Ito ang salita ni Nel Marbuho. Dami niya panalo, no? 7 magkaroon ng sariling pasilidad ng mga convicted na heinous crimes o marumagbuman na krimen. Sa ilalim ng batas na ito, magtatayo ng isang pasilidad o maximum penal institution ng pamahalaan na malayo sa komunidad o dapat lang sa isang isla sa Pilipinas. Ito ay magiging tulad ng Alcatraz Prison, matatagpuan sa San Francisco Bay sa may bayan ng California, USA. Ang penal institution na ito ay state-of-the-art facility na may surveillance cameras at may security system na magbabantay 24 oras. Isa sa mga tinitingnan lugar na maaaring mapantayuan ito ay sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija o isang isla sa Luzon. Batas na rin ang panukalang anti-online sexual abuse or exploitation of children. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga social media platform, electronic service providers, internet at financial intermediaries ay kinakailangan i-block ang mga materyales na nagsusulong ng sexual abuse o exploitation sa mga bata. Sa ilalim rin ito, bubuo ng isang National Coordinating Center Against Online Sexual Abuse and Exploitation of Children na nasa ilalim ng Interagency Council Against Trafficking. Inaasahang paibibigay na rin sa madaling panahon ang dagdag na social pension para sa mga indigent o mahihirap na senior citizens. Kasama ito sa naging ganap na batas kung saan itataas na sa 1,000 pesos mula sa 500 pesos ang pensyon ng mga mahihirap na senior. Kabilang lamang ito sa 14 sa 41 bills na nag-lapse into law sa ilalim ng Marcos administration. Kabilang pa sa mga malalaking batas na nag-lapse into law ito lamang nakaraang buwan ay ang panukalang Private Security Services Industry Act, National Music Competition for Young Artists Act, Provincial Science and Technology Office Act, Permanent Validity on Birth, Death, and Marriage Certificates, Parent Effectiveness Service Program Act, Philippine Creative Industries Development Act, Agriculture, Fisheries and Rural Development Financing Enhancement Act, Vape Law, Extended Producer Responsibility Act, Philippine Digital Workforce Competitiveness Act, at penalizing willful and indiscriminate discharge of firearms. Member mo, USTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang pinahalagahan. Inihain sa Kamara ang isang panukalang batas na naglalayong palawiin ang mga benepisyaryo sa ilalim ng Solo Parents Act. Samantala, suportado ng ilang mga senior citizen ang isang panukalang batas na isinuturo ngayon sa mababang kapulungan ng Kongreso na layong alisin ang mandatory retirement age. Ito ang balita ni Aileen Zerudo. Isang panukalang batas na hinain upang magbigay ng suporta para sa mga personal sa bansa o ang mga senior na nagkakatulong sa kanilang pamilya. Ito na rin si Gretchen Pilar, isang publisher at listay. Sinusuportahan ni Gretchen Pilar ang pangangailangan ng kanyang pagtila sa 19 at kapwa may person with disability. Ang nanay si Gretchen ang hirap na matulungan na nagdala ang kanilang pangangailangan lalo na at personalin siya ng pamilya niya. Ano solo parent? Kaya day, pwede ka day, ano day? Nag-apply ako dati nga. Solo parent, pero Nag-apply ako niyan para di ba, kasi priority pag magkuha ng passport, wala nang speed, wala nang online, dahil siya ka na doon. Maraming hinihingi. Maraming requirements sa barangay. Ipagit ang mga buhay naman eh. You are not solo parent dependent. Meron kang binubuhay na dependent sa'yo. Not necessarily then you're single and meron kang mga dependents, meron kang binubuhay na dependent. Even if you are like binubuhay mo disabled na mas matanda, no? They can have benefit. Ilan pa nila matatanggap na tulong o ang scholarship dahil sa kanilang pinapaaral, dependent sa minimum wage earner naman, isang beneficiaryo, makakatanggap din
sa lahat ang pangangatala at magkakayahan uli ng kapagtrabaho. Ayon sa mga batas, dapat tayo ang tulutang kapagtrabaho ang mga sinusunod ng 60 to 65 years old na taas, lalo na kung dapat tarantarin ng mga ito na maayos ang kanilang trabaho. Dagdag pa ito, dapat bigyan pa rin ng pagkakataon ang mga nakaiba na kumita sa gitna ng pataas na presyo ng bilihin. Isa sa mga maitinabang sa nasaring panukalang batas ay ang 72 anyos na pinagsasabi ng isang engineer. Bukod sa pagkakaroon ng pagkakakitaan, nais nilang makapagtuloy at maibahagi ang kanyang kasilayan at karamihan sa iba pang mga engineer. Marami akong mga kasamahan sa trabaho na masasayang kung hindi nila gamitin ang kanilang skill, magagaling sila. So madami kaming group of engineers na gusto pa nila magtrabaho, parang hindi sila maging idle sa bahay. Kasi hanggang namayaan na hindi gumana yung utak mo, hindi ba? Mas makakabuting kanya kung ina-practice pa rin nila ang kanilang mga natutunan kaysa ang basta lamang manatili sa bahay. Aileen Sarudo, UNTV News and Rescue, dito sa pamilya, Servisyo Publiko Fidel A. Ramos. Kahapon ilang foreign diplomats din ang personal na nagpaabot ng kikiramay sa pamilya Ramos. Ito ang balita ni Dante Amento. Isa si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga naunang bumisita, umaong dating leader ng bansa na isaan niyang simbolo ng patatagan. I was going to, of course, also my condolences to family, to the former President Juarez. You must remember that we are, I just reminded Mrs. Ramos of how FDR, when he became president, was a symbol of stability after all the tumultuous events of 1986. He came into the presidency, public servant, and for that we will always be grateful to him and for all his service, all throughout his life, as a soldier and as a public servant. And for that we really have suffered the loss. Officials tulad nila Executive Secretary Victor Rodriguez, House Speaker Martin Romualdez, ay bisita rin sa Buron. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang unang public appearance matapos bumaba sa pwesto, initayan ang hindi nito malilimutang alaala kay FDR. That is the earliest memory. Ang mga dating mambabatas naman tulad nila former Senate President Vicente Soto III, sila rin Batas at Workaholic si Ramos. Yun sila. Siguro yun sa saludatorio. Walang mga favoritisms, at basta ang kanyang mga decision always based on the reality of the fact. So, as I said before, he was very strict, but he was always very Philippines Juan Zilian. Mayroon din foreign diplomats mula sa South Korea, Ireland, Singapore, Czech Republic at Timor-Leste. Bukas at sa Lunes ay mayroong public viewing. Samantala, batay sa impormasyon ibibigay ng Philippine Army, 1,200 update ng alas 12 ng Tanghali ay nasa hiligan ng mga bayani na ang mga labis. Mula sa Heritage Chapel, gagawaran ng departure honors ang dating Pangulo at pagkatapos ay susundan ng funeral procession papunta sa libingan ng mga bayani. Dito bibigyan ng full military news and rescue. Diyos ang aming sabihan, serbisyo publiko ang aming pinakakalagahan. Pumanaw na sa edad na 59 ang kanilang actress na si Evangeline Rosemary Eigenman. Pinati? Bigla ilang stress. Ngunit sa Facebook ng actress, meron itong mga posts kaugnay sa isang tila operasyon at hashtag na cancer awareness. Si Cherry Hill ay nakilala sa kanyang mga pagganap sa mga ulila dahil ng ilang kontrabida na tumatake sa mga Pilipino. Katulad, hindi ba 10 tao ang patay sa airstrike ng Israel sa Gaza Strip? Kabilang na ang top commander ng isang Palestinian militant group. Nadamay din ang isang batang babae, samantalang marami rin ang nasugatan. Mahigit naman sa 100 rockets ang pinaputok ng PIJ sa Israel bilang inisyong tungtugon. Karamihan naman sa mga ito, naharap ng Iron Dome missile defense shield ng Israel. Ayon naman sa Israel Defense Forces,
nag-resume ang airstrike laban sa militang nasisilataan sa sunog sa isang nightclub sa Chonburi Province sa Thailand. Alauna ng madaling araw ng Biyernes nang sumiklab ang apoy sa Mountain View night spot sa Tatangi District ayon sa pulisya. Kita sa footage ang pagtalipas sa takbo ng mga naniniwala ang rescuers, mabilis na kumalat ang apoy dahil sa flammable acoustic foam sa mga pader ng nightclub. Mahigit sa 2 oras na nakipagtama ang mga bumbero bago naideklara ang fire under control. Karamihan naman sa mga labi ng mga biktima na-detect. Inanunsyo ng China na itinitigil nito ang kooperasyon o pakipagtulungan sa Estados Unidos sa iba't ibang sektor. Kabilang na dito ang dialogo sa pagitan ng senior level military commander. Kasunod ito ng biglang Beijing. Sa pahayag ng China's Ministry of Foreign Affairs, ito ay dahil sa pakisawalang bahala ni Pelosi sa pagputol ng China sa kanyang Taiwan visit. Maging ang kooperasyon ng Beijing sa Washington, kaugnay ng repatriation ng illegal immigrants, suspendido rin bansa ang China at nagsagawa rin ng military drill sa tubig sa paligid ng Taiwan, dahilan upang lumala ang tensyon sa rehiyon. Bukod dito, nagdinisyon din ng China na patawan ng U.S. sanctions o napatawa ng sanctions si U.S. House Speaker Pelosi, si U.S. President Joe Biden sa August 8 upang makapagpulong sa mga opisyal at pamilyang naapektuhan ng matinding pagbaha. Kasama ng Presidente si First Lady Jill Biden. Nasa 37 ang nasawi at nasugatan. Gusto ng kalamidad sa estado. Mahigit takin, nagbabala na ang scientists na dahil sa climate change, mas naging karaniwan na ang weather disasters. Kinabibiliban ngayon sa social media ang obra ng isang artist sa bayan ng Santa pagkakanta ito sa pinagkayahang litrato. Ito ang balita ni Brian Valderrame. Sa unang tingnan, sino mag-aakala na ang larawang ito ay gulay kamay lamang. Halos wala ka kasing makikita ng pagkakailin na kamalis mo ito. Dito po iba yung video na ginagamit ko talagang puro lapot lang lahat. Tapos kung ano kailangan ng medyo mas maging ginagawin ko po ng alwa, tissue po po para yun matin sa pagbuhit. Ganun po, video na parang nangyari ako po sa media. Kailan mo na pain, katatapos lang namin magpapagdag kita siya. Charong! Charong ang bahay mo, Charong. Sabi sa akin na iyon lang magiging palaro ng buhay sa sarili mo, pero ang kanyang ama ang kanilang pinagkukunan ng ikabubuhay. Kaya ay pinagpapasalamat sa Diyos na rin na dahil sa talentong bigay ang may kapal, kahit pa paano ay nakakatulong na siya sa kanyang pamilya. Na nagtagpapos pa ito ako ngayon sa mga inayos sa mga sa extra nakaraan. Naisip ko na baka dahil din sa ganyan kaisipan ko, hindi ko na gawin ito. Wala ng hamlo. Puro rin ba? Salamat po sa Diyos na appreciate ko na meron ng versicle sa amin na ganito. /Ray111 sa mga nais na may magpagawa ng photorealistic drawing kay Ariel, tumawag lamang sa 0906-186-3682. Brian Valderrame, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Nagsagawa ng medical mission ang Members Church of God International sa mga biktima ng lindol sa probinsya ng Abra. Higit 4,500 ang napagpipurahan sa routine check-up at gamot ng grupo sa bayan ng Tayong at Tinig. Ito ang citizen na si Aling Crisanta sa 200 residente sa Abra na nasugatan sa lindol noong July 27. Isang linggo na niyang iniinda ang pasa sa katawan matapos itong tamaan ng bumuhi pa rin. Subalit hanggang ngayon, hindi niya pa
ito na patitignan sa doktor. Tapos lumindol na, ay tumakbo ako kagad sa poste, dapat ko yung poste ng kusina ko, yung ibang poste. Tapos nagiba na, nasira-sira na yung mga haloblak, putol-putol na. Kaya yung nakansik sa akin dito at sa gabi. Yung paglindol, yung namin, yung galma namin, kitang-kita niya yun sa galaw. Kaya nakakulong. Nilagnat ko siya, tapos hindi na siya kumakain. Hanggang ngayon, hindi pa rin kumakain ng kain. Takot nga ako siya, kasi Pag may lindol, nandun sila sa labas. Nagiging magulat sila, sir. Natatakot sila. Sakit pala sa tiyan? Ha? Sakit pala sa tiyan? Oo. Ito. Ano? gandang tiis. Sa sunod, dito na lang tayo ha. Ayaw ko yung ano. Ay, dito lang yung maliit. Maliit. Okay lang yan, maganda dahil. Yung pamilya na. Maganda dahil. Hindi nga yan, magsuot ka na ngayon ng ganyan. Oo, maganda minsan niya. Pwede dito? Ganda siya. Marami. Balik ulit ako bukas sa bahan ko yung Oo, may isa ka sa Groceries mula sa FCGI Store. Upang bibigay ng gamot at sa check-up nila, natutulungan nila yung May sarado to. Wait, anong pinagagamot niya? Yun yung binigay mo. Yung ano ko nga, hindi ko nagamit kasi hindi naman masakit dito. Yung sa akin. Talaga lalamin. Hindi man na natin dito. Ay, sa akin. Actually, you are the first instrument of God na pumunta Anong ano yan? sa namin at Na-update yung kanina kahit na Hindi. pangalawang Hapon ba kasi siya? sa bahay ng Lainilak at Banggit. Ngayong linggo naman ay sa bahay ng Tayo sa Barangay Kamaluan at sa bahay ng Pineng. Ano, alis na tayo? Salamat sa Diyos tayo ng itong buhay. Nabigyan tayo ng pagkakataon itong yung kalooban ng Panginoon. Yung araw Asa man tayo? na gumawa ng mabuti sa lahat. Saan tayo? Mag-log ka tayo eh. Magtingin tayo ng mga damit namin. Mag-log ka sa... Sa dito natin. Dito to. Dito to sa unahan. Sa alat-sali. Thank you. Uy, bakit may tubig tayo? Ano yun? Ate Leonor, tubig mo. Bumaha. Lang yan, Ate Leonor. Ha? Ito, ibalik sa'yo na yan. Nabasa din. Tuyo niya sa labas. Natapon yung tubig eh. Ano? Sorry. Tuyo yan sa labas. Okay, let's go. Bukas pala. Okay, sa Balik ka. Thank you. Thank you. Guys, maraming salamat. Mag-end na ako. Maraming salamat sa mga tumambay.